Hello mga titos and titas of the internet, pati na rin mga pamangkin of the internet. Para sa video today, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa ang aking mga Yobab earrings. Cute ba? Yeah, Yobab earrings for you guys. Ay! Mikot! Ako naman, Yobabs. Anong gagawin yan? Tada! Ayos ba? So watch mo lang ang video na to. Unang step, syempre kukuha kayo ng polymer clay. And this is for conditioning lang. So, parang imasa mo lang siya, palambutin nyo lang ng konti yung clay. And, tada! Kita nyo yung hugis na to. I-divide lang natin yung clay sa 2 equal parts. Kasi syempre, dalawa yung hikaw na gagawin natin. Para sure na pantay yung size. Ayan. Nakita nyo, magically nag-appear. Tapos dito, magka-cut ako ng separate na part para sa tenga at saka dun sa ilong ng baboy. Ngayon naman, bibilugin na natin yung magiging ulo ng baboy. Dito sa part na to, ito yung kineme nung hikaw, yung bakal. Actually, pwede nyo namang i-glue na lang yan, kaso wala kasi akong glue. Kaya ganito, pinapahirapan ko yung sarili ko na binabaon ko yung kineme niya. Ayan. Okay lang naman, hindi naman siya trabaho talaga, pero wala lang, gusto ko lang pahirapan yung sarili ko. Ayan, tapos na yung isa. Siyempre, pati sa kabila. Ganun lang din ang gagawin ninyo. Susunod naman, ayan, hiniwalay ko yung para sa ilong ng baboy. Tapos, ito naman magiging tenga. So, gagawa tayo ng 4. Hatiin ko sila. Charan! Hiwalay na natin. Baka ma-damage pa yan. Okay. Uunahin natin yung para sa ilong. Ay, hindi pala. Tenga pala tong ginagawa ko dito. Okay. Nakita nyo yung shape na ginagawa ko, para siyang triangle na hindi. Basta, ganyan no, para siyang mukhang petal, pero hindi rin naman talaga petal, kasi nga pang tenga. Yan, nakagawa na ako ng 4. Kayo din, dapat nakagawa na kayo ng 4. Now, ready na tayong ikabit yung mga tenga ng Yobabs. Tara, ganyan lang kadali. Ganyan lang kasimple. Ididikit nyo lang kasi madikit naman yung clay. Tara, tapos dito medyo fino-fold ko siya paharap. Tara. Okay. Dito, yan, kinakabit ko na yung tenga ng baboy. And, ganun din, ifo-fold natin paharap. Tara, i-fold lang natin. Okay na. Ang sunod naman natin gagawin, yung natirang piraso ng clay, yung maliit, gagawa tayo ng parang oval na shape, pero flat. Siyempre, 2 gagawin natin. And make sure na pantay. Ngayon, ikakabit na natin. Lagay mo lang siya dyan sa gitna. Stick lang.
Okay, napakadali. Sunod naman, kumuha ako ng black na polymer clay para sa mata. Kailangan lang natin ng 4 na maliliit na bilog. Okay? Ayan, maging maingat lang tayo. Lalagyan natin yung mga mata ng baboy. Ayan, dikit na. Tapos ngayon, gagamit tayo ng pin. Kasi gusto kong merong butas yung ilong nung baboyski. Ayan. Meron ng 2 butas. Makakahinga na siya. Tapos yung sunod, para naman sa bibig nung baboy. Yeah. Okay, dito bilog lang yung ilalagay ko. Wala lang. O diba? Ang cute, ang liit. Kunyari shock siya. Parang gulat yung baboy. Pagkatapos niyan, syempre yung kabilang baboy, di papahuli, diba? Ha! Ang cute ng mukha niya, parang nagulat. Ha! Ngayon, ready na tayo. Ready na tayong mag-bake. Sa baking time, kailangan nyo lang sundin yung instructions dun sa brand na nabili yung clay. Kasi iba-iba yan per brand. Okay? Sundin nyo lang yan. Ngayon na malamig na, after baking, pwede na nating i-fashion. Yan, makikita nyo dito, sinusuot ko na yung baboyski earring. Yan, di pa siya nagko-cooperate sa una. Yan, showing it to you guys. Sobrang bongga. I love it. Wait lang. Isusuot ko lang, okay? Ayos ba? Okay. Pwede nang irampa. Sana po nag-enjoy kayo sa video today. Paki-like, share, subscribe, comment na lang. And see you in the next video. Bye!